Yo, what is up mga katropa? At last, I'm back. So, matagal-tagal din akong hindi nakapag-upload ng mga video sa aking YouTube channel dahil sa kanila nang meron akong ginagawang para sa aking future, di ba guys? You know, tumatanda na tayo guys. Pero hindi pa ako matandang-matanda. I'm still 20 years old, guys. So, mga katropa, pasensya na at natagalan yung pag-upload ng video ko sa aking YouTube channel dahil sa kanila meron talaga akong ginagawa sa sa aking school. Nag-tour talaga at meron akong pinuntahan isang lugar sa Barili at saka amazing yung place, talagang lamig patungo dun. So, ipi-play ko sa inyo later on kung anong view ang aking napagmasdan noong pumunta ako sa Barili. So, ay hindi pala Barili. Yeah. So, guys, kumusta kayo guys? Pero before that, mag-i-intro muna ako dahil nakalimutan ko na namang mag-intro. As usual na naman yung makakalimutan ko talaga yung pag-intro ko. If you're new to my channel, welcome sa tropa mo, tropa ko, tropa tayong lahat. Enjoy watching! So guys, for today's vlog is itutour ko kayo sa aking pinuntahan last week na lugar dito sa Cebu. So, madadaanan mo dito ang Temple of Leia, tsaka Sirao Garden. So, sa part na yan is talagang ang lamig ng klima. So, nasa top tayo ng mountain. So, ipa-play natin to dito. Talagang ang ganda ng area, no? So, talagang kita mo talaga ang whole Cebu at saka kapag nasa center ka na ng Central Road, Central Road nga pala ay nagkokonekta sa west ng Cebu at saka east ng Cebu. So, doon mas mapapadali ang biyahe mo. Yung pa-round south, yes, hindi ka na kailangan magpunta doon. Mas meron ng shortcut na tulad sa daan na yon. Ang lugar na yon is mababiyahe mo for 1.5 hour yata yon. So sa patungo doon, kung babagtas mo yon, ang lugar na yon is talagang ang ganda ng view. Hindi ma-explain guys. Makikita mo ang fog ng mountainside, yung cliff
yung makikita mo talaga yung nature, beauty ng nature natin, di ba guys? So pagkatapos nun, hindi ako nakapag-video patungo doon sa Bareilles dahil, mahirap mag-video kapag ikaw ang na-drive, motor pala yun. Pero nakapag-video ako or nakapag-take advantage ako sa pag-take ng video at mga pictures dahil sa aking uncle na ang nagda-drive nung pauwi na kami. So, talagang ang lamig ng klima. Hindi pa ako nakapaghanda noon na yung cloth. Yung damit ko ay hindi pa jacket yun, isang long sleeve lang yun na polo, half polo lang yata yun. At saka napakanipis dun. Kaya damang-dama mo ang lamig ng klima sa patungong Bareilles sa Central Road. Amazing din ang daan dun. Ang daming riders nung patungo kami dun sa area na yun. Dahil mukhang praktisanan yun. Dahil yung daan is pa liko-liko. Kahit mahirap is talagang ma-enjoy mo yung daan. Dahil napakalamig talaga at saka ang point talaga is ang ganda ng nature. So, at saka meron din akong nakita doon sa meron talaga yung tree, yung kahoy sa Amerika na anong tawag no? Yung kahoy na ipakikita ko diyan. Nakalimutan ko ang tawag pero talagang amazing. Meron palang tubo-tubo sa part ng Pilipinas na ganoong kahoy. Talagang sa Amerika lang 'yon na makikita. Amazing dahil sa malamig na klima. Dahil sa lamig ng klima is maybe tumubo talaga 'yon or tsaka tinanim talaga 'yon. Hindi ko ma-imagine kung doon ako naka-live, guys, dahil mga katropa, dahil ang layo ng city, di ba? Nandito tayo sa isang syudad na nasanay, di ba guys? Nandito tayo sa syudad na nasanay na mag-live, na nandito lahat ng trabaho natin, gagawin natin. Hindi natin na-imagine na kapag pumunta tayo doon sa bukid na part sa atin, is talaga mahirapan tayo mag-adjust. Pero talagang amazed ako sa mga taong doon naka-live dahil na-survive nila ang lamig. Yes, amazing. Meron silang paggagawan doon na talagang makakasurvive sila doon. Talagang fresh ng air doon. Ma-healthy talaga yung lungs mo. So, ang dami talagang magagandang mga bahay doon dahil maybe mga rich lang ang nakaka-live doon dahil makakasurvive sila sa kung sa pera lang ang pag-uusapan is talagang makakasurvive sila dahil meron silang pera eh. So, dahil dito tayo naka-destino sa syudad is magtatrabaho na lang tayo. Hindi pa pala ako, guys, introduce ko lang yung self ko, hindi pa pala ako nagtatrabaho dahil, nagka-college pa lang ako. Meron talaga akong maraming i-edit na video na hindi ko na-edit nung last week at saka nung ngayon na week dahil talagang na-busy ako. Meron pa akong ginagawang mga trabaho para sa preparation sa pag-school ko. Yes, malapit na ang pasukan ng mga state colleges ngayon sa amin. So maybe sa nationwide is malapit na talaga. Ito ay ngayong August 14. So, tune in sa mga videos ko na i-upload ko pa. So, pasensya na at na-late yung pag-upload ko ng videos dahil sa kanila nang nag-tour talaga ako. Dahil ang ganda talaga ng place doon. Kaya hikayat akong pumunta doon. Maybe sa susunod na vlog ko is pupunta ako sa Temple of Leia. Yes, pupunta ako sa Temple of Leia para makita nyo naman sa mga taga Manila dyan at mahikayat ko kayo na pumunta dito sa Cebu. Dahil ang ganda ng Cebu. It is the Queen City of the South, guys. If you happen to love this video or click the like button, subscribe now and punch that subscribe button. Turn on that notification bell below and tune in for my next videos, guys.